Ano ba yan? Kasamaan! Pagbatang ina. Naging bar. Pocha, the priest gamer. So, geto rin ang mga demonyo. Music video na nga, video pa ulit. Tanga ka din, malalait ka na lang. Tali-talinuhan mo naman. Masaya mga katsuro ka pala si Paolo at ngayon dadating mga memes ngayong linggo atin agad simulan. Silent Hill Nursing. So, maglaro na to eh. Ito, maabot at 10k like sa laruin natin to. Excuse me. O mo gagawin eh. Sayangin natin kung sila magtakbuhan doon sa elevator eh. Legit. Sunod face out. Hindi ko na tumaan si. Marami nga naman mga cell sa Senado. Mga incel, mga kupal. Marami yan. Sunod. Isa na namang banal-banala ng hangal-hangalan sa social media dahil sa nilabas ni Remedios na isang nanay na isang church member. So, hindi ko na sabihin ka ng church to. Pero sa sinabihan niya isang pastor at CEO din siya na isang kilalang coffee at establishment na sinabi niya, I hope this letter finds you well. I'm writing to you as the mother of Bianca, one of your church members. At sinabi niya dito na merong bullying na nagaganap sa chat group. So okay lang naman yun eh. Alam, may mga kupal talaga sa isang GC, di ba? Alam ko marami dyan na pag binuklatan GC, hahabulin ng mga pulis. So hindi ka lang kung sino to, pinost ng isa niyang group. At sinabi niya dito, enge kikyap. So diba, kain na po, sang ama, ako na po bibili. Di ko lang ano nakukuha nila dito na ang sabi daw nila, mga tumiwalag daw ito o at least umalis doon sa kanilang church. At nilalait daw. At syempre, magpakita rin siya ng screenshot ng mga naghaha-react. Naalala ko yung MVV music video na nga, video pa ulit. Tanga ka din, malalait ka na lang. Tali-talinuhan mo naman ng gayuma. Pwede isapit sa hanging caffeine. Okay, ang galing, ang ganda ng mga spelling. Naiintindihan ko na yung mga banal yung profile picture, ugaling kanal pala. Nakakatawa makita yung mga ganito na napapahiya. Kasi paano mo kaya mabuhay na mapanlait ka sa kapwa mo pero maka-Diyos ka? Nakakalimutan mo maging makatao, no? Ayun, lunchtime pero nakawalang gana kumain. So ito ay sinasabihan niya na I urge you to reflect on this matter not just as a pastor pero kahit normal na tao lang. Kala ko ba we are all made in the image of God? Pero nilalait mo ang mga gawa niya. Kung si Eva yung kumagat nung mansanas, ikaw yung kinagat ng mismong ahas eh. Yung mga ganitong ugali. As someone who has the power to shape the church's environment, creating an inclusive, loving space should be a priority. So nakakalungkot lang na ang naging sagot niya nung nalaman niya to, ito yung pinapakita para ibang screenshot ni Remedios dito na regards daw sa issue ng mga pag tinanong daw siya ng mga magulang nila, bakit ganun leader nyo? Bakit masama sila? Bakit ganun pastor doon? Ito ang sasabihin daw. May masama po bang leader? Dinala kami. Mali nga ito. Hindi nga ito yung pinakamagandang response. May masama po bang pastor doon? May bigay ng pagkain? Oo, marami. Bakit? Pagkain naman, ba't yung sariling pagkain? Pwede nang galing sa mga mismong miyembro. Yung leader namin dinadala kami sa iba't ibang lugar na walang sumbat. Huwag magpapapit sa nangyari. Stay calm lang po. So, pag ba hindi sumunod dito, minus points ka na sa langit. Di natin malalaman. So, yan, girls. Akin na lahat. Account you for safety purposes. Message sa akin now through PM. Nakalimutan ko na Pasko na ihuhuper ayusin ko po now. Ito rin yung impyerno nung binagsak si Satanas sa impyerno. Nagkandala, hilo-hilo, nagkagulo-gulo na rin sila doon. Pero maganda nga to reflection na hindi porket ikaw ay relihiyoso, di ba? Kung ikaw ay linggo-linggo nagsisimba, ay mabuti kang tao. Kailangan mo ring i-effort na maging mabuting tao. Hindi yan parang sinatatak lang, maka-Diyos ka, mabait ka siguro. Hindi yan totoo. Kung nabasa nyo yung mga ginawa nung panahon ni Jose Rizal, hindi porket relihiyoso ka, mabuti ka na agad tao. Kailangan mong mabuhay. Kailangan mo makasalimuhan ng maraming tao para mapakita mo ring tao ka. Ilang beses ka ba naging mabuti sa kapwa mo? Nang hindi iniisip kung mapupunta ka ba sa langit sa ginawa mo, mapupunta sa impyerno. Diba? Maganda nga to reflection eh. Yung binibigyan nating standard sa mga ganyang figure, lalo na sa church, yung mga pastor natin, mas masakit makita na ikaw dapat na nagiging modelo sa mga miyembro mo. Ikaw pa ang ikababagsak ng mga miyembro na yan. At yung mga miyembro na yan, pwede pa naman matama yan, pero ikaw pastor ka na eh. Diba? Malayo na dapat ang iyong understanding sa mga bagay. Mas malaki ang ibabagsak mo kasi mas nakakataas ka sa kanila. Yung mga miyembro yan, kung matinong pastor, diba? Kung matinong leader ang nasa loob ng GC na yan, unang-una pala na may nag-post ng ganyang imahe na nilalait, sasabihan mo na agad, bakit mo yan gagawin sa kapwa mo? Ikaw kaya, gawin ko kaya sa yan? Magugustuhan mo ba? Kahit naka-blur pa yan, ewan kung binlur mismo ni Lola Remedios, ni Remedyo, ano talaga natin, ni Nanay Remedios, yung mismong picture, anong nakukuha mo sa panlalait sa kapwa mo ng ganun? Diba? Ikaw ba insecure sa sarili mo?
kaya kailangan mo i-project yung nararamdaman mo sa ibang tao. Kasi pwede iniisip nila, wala naman, mga bully kasi, di ba? So, wala naman ako, ano dyan. Di naman niya alam na nilalait namin siya. Pero ikaw mismo, kahit hindi na siya, ikaw na lang mismo, nakakatulog ka sa gabi sa ginagawa mo. Nag-e-enjoy ka ba doon? Di ba? Yun ang mga dapat natin isip. At dapat yan ang mga tinatalakay sa loob ng group chat yan, hindi mga bullying, hindi pang face shame. So, sana makita to. Sana mag-save ng receipts. At syempre, ang pinakilala nating nagsisave ng resibo, hindi yung jowa mo, ay ang Diyos. Kaya sana, pag kayo ay pumanaw na, makita, naalala nyo to group chat yung to? Nandito ako si Carl, kunyari. Kunyari akong Carl, diba? What if God was one of us? So, minus langit points, bawas na bawas na ako sa langit points, leche. Ayoko uminom sa coffee place na yan. Hindi pala holy water ang gamit. Tinan mo yung pride doon sa baba. Dapat ganyan, binababa yung pride. Diba kuya, no? Nabidyoan pa si kuya. Diba, dapat binababa talaga yung pride. Tinan mo kami, wala na. Wala na kayong pride. May baygon. Baygon. Alis ka na. Nakakadagdag na langit points. Di ba pride is one of the 7 deadly sins. At isa pang deadly sin ay nasa loob ng group chat ni Pastor. Lagay, Holmes Piaget. Good afternoon, class Tesha Affinity. Kamusta class funds? Pahingin na. Sino gusto sumama? Tara, libre. Saan tayo ngayon? Where we riding, yo? Hey! Manto. At least yan, diba? Aware naman siya. At least ito nag-confess siya. So, dagdagan langit points mo. Sunod, ipis phobia. Papa niyo na sobrang takot sa ipis. Naku. Papalayas ka sa bahay. Yung takiin pa na tatay mo, mapaagang punta sa langit yan. Gago. At least, siya mismo tatay mo, may ano pa no? May load time pa eh. Dinoble check niya muna. Tayo ng tawa eh. Okay, nakabawi na pala si Lord. Tawa pa lang eh. Bawas papa points. Sunod, Julian San Jose performance on the way. Nakita ko to. Dancing Queen! Naging bar! Copyrighted tayo dyan. So, dito naging issue sa kanya kasi marami na asa na ginawang concert hall ang isang simbahan. At nag-sorry naman si Julian dito. At sinabi niya na nag-sorry siya na kahit yung kanya mga intention, diba lagi natin na pag-uusapan, ang intention mahirap nga yan i-verify na magpakita ng support at ng saya sa church niya. Pero marami nga doon na-offend at alam niya hindi siya perfecto at magdadasal pa rin daw siya moving forward para hindi na daw ito maulit. So, okay, at least nag-confess na agad siya. Diba? Iba kasi sabi na nga ng kasalanan, hindi pa rin magbabago eh. So, nagtatago. Ginawa ng mga sa GC, pagawa pa ng paraan para hindi siya magmukhang masama. At least ito inako na niya agad. Ano lang to? Neutral lang, hindi gagalaw ang langit points bar. Ibang iba, pagbatang ina. Oo ka, mapapatagi na ka talaga. Dami nga nilang nalalait sa akin pero wala akong pakialam. Woo! Dami nga nilang mga basher ko pero wala sila sa supporters ko. Habol na habol. Akala mo naman mababait. Kung makapanglait, wala naman silang alam sa buhay ko. Kung ako sa'yo, umuwi-uwi ka na. Saan uwi sa'yo? Mga basher ko, hindi kayo aasinso. Ay po, kaya asinso yan kasi nakakaalat nga naman na meron ka mga basher. Pero, mabasa ka to kasi pinost pa niya. Ang tunay na nonchalant ay walang paki sa mga basher. Hindi ka magpo-post ng ganyan. So, ayun, napagtirpad ka tuloy. Langit points sa mapanlait. Bawas langit points sa mga nilait ko siya. Ito ba ang motto ng lahat ng mga batang ina? Hindi na naiintindihan ng buhay ko. Ay, syempre ayoko kung maging batang ina ang mga babae, di ba? Na hindi pa handa. Pero kung nandiyan ka na sa posisyon mo, i-accept mo na nagkamali ka. Yun ang una. Tapos pangalawa, palakihin mo na mabuti anak mo. Sana nga nandyan pa yung nakabuntis sa'yo. Para tulungan kasi marami tumatakbo sa responsibilidad. Sorpresa din gulat. Uy, naku. Nogeto rin ang mga demonyo. Manamimili na susunod nila bibiktimahin ng kasamaan. Gago. Wait, paano dinalaman ni nanay? Yung may camera. Meron ka ba? What? Oh my God, I'm very sorry. At meron po kayo. Saka i-explain mo naman kung bakit nagulat yung gagawin mo. Naiyak si nanay. Natakot po yata nanay. Bakit po kayo naiyak? Na-nervous po ba kayo? Gulatin ka ba naman eh? Sorry po nakagawa po. Ay pa. Congratulations sa bago mong heart attack. Sunod, Father Antonio. Pocha, the priest gamer! Ito lang ang pwedeng lumalaban sa Diablo in-game and out of the game. Evil is real in this world. Yup, nakita natin kanina. That's
that's what Diablo really does. Make you think of things in order to defeat the evil. Father Antonio, he works as a priest and college administrator. By night, he continues his fight against evil as a barbarian in vessel of hatred. Diablo, baka na ba? Kunin mo naman ako. Ganito gusto ko lang na lumalaban sa kasamaan, di ba? Hindi nagiging parte ng kasamaan. Sunod, langit points yan. Dapat aware sila kung sino yung bubutuhin nila para hindi sila mukhang tanga. Di ba? Wala Kasi pang pag di kape yan. sila aware, ibig sabihin, tanga sila. Di ba? Another question. Bilis-bilisan nyo yung mga tanong. Hindi nakakahabol eh. Para na po akong tanga. Ay naman, nakakatanga ka naman. Nakakatanga pag yung mismong mababait nagmamasama sa'yo. Ano ba yan? Kasamaan! Menudo niya, menudo yan. Ilayo mo ako dito. Hindi po pwede. Nakasimba ko lang. Last supper ko din ayaw. Bakit? Ayun, baka talsikan. Bagyan na talsikan. Masasaktan ka pa niyan. Okay, bawas langit points. Hindi ako salingin. Lakas magmura. Teka lang. Ligo ah. Hindi makagalaw. Ligo niya na. Sino gago? Bakit? Kailangan linisin minsan. Kahit once a month lang. Unti lang. Okay na, wait lang. Naliguan ka? O, tama na. Kalma ka lang. Ito yung baptism. In the river Jordan. Dagdag langit points. Ano to? Padalabisa may arine, umetangan king kapayapan. Salamat King Diyos. Viva Punchago! Viva Punchago! Heart attack na naman kami. Ayaw pa namin mapaaga sa langit kung hindi pa naman dapat. Kalma-kalmain nyo lang. Nadagdag langit points. Sunod, yung may nakita kang tropa. Ikaw muna. Yeah! Tropa muna bago yung ikakasal, syempre. Sunod, huwag ka magselas puro lalaki. Okay, bawal yan! Baka may love sa tropa, ano ba? Problema lang yan. Sunod, ito, slam pack. Isipin mataba ka. Okay. Isipin mo na mamaga ka lang. Kain ka kasi ng kain eh. Ang bigat mo. Parigat. Uy, buta napatingin pa sa langit din. Ngayon huwag kayong bababad na matagal, baka mamagarin kayo. Huwag nga tayo maging mapanlait sa kapwa. Sabi nga sa verso Paulul, pag inggit, pikit. Naging swole si Sam Concepcion, hayop. Bawas langit points. Spanish colonizers teaching their language in the Mesoamerican colonies. Pinilit mo kami. Ayun, isa rin to mga nagdala dito. I don't speak Spanish. Pero kami pinipilit. Tapos bibigyan kami relihiyon. I don't speak Spanish! Nagkaroon tayo ng langit points dahil dyan, di ba? Be, kunwari patay ka na lang iiyak ka bulik. Bruh. Okay, minus 100 langit points ka, leche. Kahit sa Satanas, naiinggit sa'yo. Ayop ka. Nating hayaang makapasok ang Diablo sa ating tahanan, sa ating puso at isip. Dahil, naku, ang mga aso nakapasok dito pa talaga kayo Wait lang, naisip ko lang. Wala na ba imperno ang mga hayop, di ba? So ano sila, accepted sila sa bawas langit points. Ilabas yun na yan, ako. Magiging si Cerberus. At kaya natatapos sa ating mga langit points memes. Ano ba nanalo? Kasamaan o kadiliman? Pastor Paulo Lababalam?